Hi guys! Frizzle here! Welcome back to my channel. And yes, nakapajama lang ako. Hindi ako nagplano na mag-film today at all, but I feel like filming. But yeah, I was in the mood today and I didn't really want to dress up because this is a very, like, para sa akin, very chill na video. And ang daming videos na ganito na nakikita ko sa YouTube how I did my makeup in high school. Nung high school ako, wala akong kaalam-alam sa makeup. Yung alam ko lang is polvo. Yung Johnson's Baby Powder, ganon. But I really wanted to do this video. So sabi ko, i-check ko nga yung mga pictures ko nung college ako and titingnan ko kung naka-makeup ako nung college. Nung college ako, hindi ako nagme-makeup araw-araw because if you guys didn't know yet, I studied nursing. Parang hindi ata kami pwede mag-makeup. Actually, pwede. Kasi I remember na meron akong mga classmates na naka-fill in yung brows nila tapos naka-lipstick yung iba. Pero I don't think pwede yung eyeshadows. But ako, personally, I honestly did not have time na mag-makeup araw-araw. Nursing is very hectic. Actually, kahit na hindi nursing, college is really hectic in general, pero ang dami kasing ganap kapag nursing. Second year pa lang kami, nag-start na kami mag-duty sa mga hospital. So, mayroong duty ka na iniisip, tapos mayroong lecture. It was just too much. And also, hindi din ako marunong makeup. That's why hindi ako nagme-makeup araw-araw. But I did check my Facebook photos. Oh my gosh, you guys! You will not believe ko ano yung nakita ko. Kaloka! I saw pictures ng graduation ko. Naka-makeup ako noon. Tapos, kapag may mga acquaintance party, like first few months ng school year, merong acquaintance party. Acquaintance party ba yun? Basta na pupunta kami sa fine dining event, churva. And dun, naka-makeup din ako ng time na yun. And also, kapag mayroon kaming mga events sa school na hindi kami naka-uniform, nag-makeup din ako pero walang eyeshadow. And kaya nakatali yung buhok ko ngayon kasi laging dapat nakatali yung buhok namin. Kapag lecture, kapag duty, dapat nakatali yung buhok. May hairnet pa, kaloka. Dapat wala silang strand na nakikita. Kasi kapag meron, extension. If nasa nursing kayo ngayon, alam niyo yung extension. Or do you still have that? I'm not sure. Kahit na acquaintance party, nakatali pa rin yung buhok ko kasi wala akong hair straightener before. Tapos yung buhok ko, ang tsaka niya kapag hindi ko siya tinali. Kasi lagi siyang nakatali. So yung buhok ko parang nagwi-wave ng paisa lang na wave. Kasi dahil sa tali, you know what I mean? Kapag nilugay ko siya, tsaka siya, tapos ang nipis-nipis pa. So yeah, kahit na acquaintance party, tinali ko yung buhok ko kasi wala akong straightener, hindi ako marunong magkulot. Okay, so magsisimula na ako sa makeup. Char, hindi to magtatagal kasi wala naman talagang ganap yung makeup ko. And wala na sa akin yung mga ginagamit ko noon. I actually do not remember kung ano yung ginamit ko noon. Kasi sobrang tagal na noon. And again, hindi ako nag-apply ng makeup araw-araw. So like, madali siya nawala sa memory ko. Pero I did see a picture sa Facebook ko na nakita yung powder ko. And it's from Avon. Yung Simply Pretty na powder. So I was using that. Pero wala na sa akin yung powder na yan. So I will be using my Intuit Oil Control and Oil-Free powder. Wala din akong brush noon kasi wala akong kaalam-alam sa mga brush. Yung alam ko lang na nasa college ako, case study, yung nursing plan, nursing care plan, and CP. My goodness! Memories! Hindi ako nagpa-foundation before. I do remember na meron akong foundation or hindi akin, sa kapatid ko. And magkasama kasi kami ng dorm ng kapatid ko. So, nasa isang kwarto lang kami. But, yung foundation, hindi ko siya ginagamit kasi hindi ko gusto yung foundation. Hindi ko gusto yung feel niya sa mukha ko. At sobrang oily ko kasi. So, hindi ko talaga bet yung foundation. So, hindi ako nagpa-foundation noon. Powder lang. So, yung ginagamit ko noon is yung powder puff lang nakasama ng Simply Pretty. Oh my gosh! Nakakaloka yung pinagagawa ko. Nung college kasi ako, wala pang BB cream. Tama ba? Yung mga BB cream na ano na yan, lumabas na yan nung ano na. Nagtatrabaho na ata ako noon. So, ganito lang yung ginagawa ko sa mukha ko. Okay naman pala yung resulta nitong powder na to. Ay, bongga. Okay naman pala yung powder. Parang na-even out niya yung skin tone ko ng slight. Ang gagayahin ko na makeup look is yung makeup na ginawa ko nung nag-attend ako ng acquaintance party. Hindi ko na maalala, or siguro third year ako nito, kasi merong pictures na kasama ko yung kapatid ko, and first year ang kapatid ko, third year ako, so I'm pretty sure third year ako nito. And ganyan yung mata, o tingnan nyo yung mata. Dito sa picture na to, hindi ko finili yung brows ko, pero merong isang picture, ito graduation picture siya, na merong eyebrow products. Yung Ever Belena na maliit na
Ever Original ata yung tawag doon. I'm not sure if it's eyeliner or brow liner, pero ginagamit ko siya sa brows ko kasi brown yung color niya. Pero again, wala na sa akin yung Ever Original. So, gagamitin ko na lang tong Brow Auto Pencil from Vanilla Co. Ata to. Yep, Vanilla Co. And this is in the shade Deep Brown. Hindi ito same shade nung Ever Original at all. Yung Ever Original parang super light brown niya. Pero wala na kasi akong ibang pencil. Kasi yung ginagamit ko sa brows ko ngayon is eyebrow powder. Tapos yung pang-apply ko brush. Hindi ako marunong mag-brows noon at all. Though, yung nasa picture, hindi naman siya ganun kasama. First time ko gamitin tong pencil na to actually. Meron ako mga nakikita dry patches sa mukha ko dahil sa powder. Like, merong mga ano dito. I'm not sure if you can see. Walang spoolie noon, you guys. Hindi ko alam na spoolie exists nung nasa college pa ako. Nag-start ako na i-pluck yung eyebrows ko. Yung dito lang sa part, yung dito sa baba nung college ako. Hindi ko kasi tinatouch tong nasa upper brow. Dito lang talaga sa baba para hindi siya ganun ka-bushy tingnan. Nag-start akong i-pluck yan. College na ako. Hindi ko na maalala kung anong year. Pero, yeah, college ako. Nagpa-pluck na ako ng eyebrows ko. Yung ginagawa ko noon, nilalagyan ko siya ng alcohol tapos tinitwist ko siya, pinapluck ko siya ng ganun. Okay, sa eyeshadow, hindi ako nag-eyeshadow araw-araw. Hindi din ako nag-eyeshadow kapag merong like normal na events lang sa school. Pero again, kapag may party, like acquaintance party or actually, yun lang yung party na meron kami. So I think like parang 3 years na parang fine dining yung acquaintance party namin kasi I remember when I was in first year, yung acquaintance party namin is nandun lang kami sa gym. And yeah, yun, basta hindi ko na maalala completely. Basta nung first year, hindi ako nag-dress up or something like that. But second year, I think we did. I'm not sure. Kasi if we did, bakit wala akong pictures? Wait, let me look for it. Isang acquaintance party lang yung meron akong pictures sa Facebook ko. Pero again, kapag may ganung party-party, bakit may lumilipad akong anik-anik? Yung naalala ko na eyeshadow namin is galing pa kay mama. Yung merong pumupunta sa bahay nyo, nagbebenta ng mga eyeshadow na nasa set. Very bulky na eyeshadow na merong pagpa-slide-slide na gana para makita mo yung mga lipstick. Tapos may mga area nandun yung blush. Yung malaking set na eyeshadow, nandun na daw lahat. Tapos may mga lipstick na nasa maliliit na pan. Ganun yung eyeshadow, galing kay mama. And dinala namin siya sa dorm kasi kami dalawa ng kapatid ko. Meron kami acquaintance party, diba? And yun yung eyeshadow namin. Hindi ko alam kung saang brand siya. I'm pretty sure galing siya sa China. And yung naaalala ko is gustong-gusto ko i-apply yung silver na eyeshadow. And wala akong brushes. Wala kaming brushes noon. Actually, meron. Yung sponge tip lang. Hindi ko alam yung blending. Hindi ko alam kung paano mag-apply ng makeup nung college. Like, walang YouTube nung college. Tapos ngayon, wala akong silver na eyeshadow, you guys. So, what I'm going to use is this shade right here. This is from the Sephora na hindi ko alam kung anong pangalan nitong eyeshadow palette na to. Pero wala siyang silver. So, I'm just gonna use, again, this shade right here. Tapos, yung ginagawa ko is ginagamit ko yung sponge tip na kasama nung kit. Tapos, nilalagay ko lang siya sa mata. Walang primer. Walang nakakaalam ng primer noong panahong yun. Isang eyeshadow color lang talaga yung naalala ko na nilalagay ko sa mata ko. Tapos, nilalagay ko din siya. As you guys can see sa picture, nilagay ko din siya dito sa baba. Hindi ganito ka-glittery yung eyeshadow noon at all. Nakakainis kasi wala akong silver na eyeshadow. Feeling ko talaga noon ang ganda-ganda na ng makeup ko. Hindi ako nagko-concealer kasi malay ko ba na may mga concealer pala. Feeling ko mas maganda yung pigmentation ng unang eyeshadow na ginamit ko noon kaysa sa dito sa Sephora na eyeshadow na to. But, ganyan yung itsura niya. So, ganyan na yung eyeshadow. Tapos, yung ginagawa ko is naglalagay ako ng black eyeliner kasi lagi ko siya nakikita sa mama ko. Laging nag-eyeliner yung mama ko. Hindi siya nag-eyeshadow. Kaya nga napunta sa amin yung eyeshadow kit niya, diba? Pero nag-eyeliner siya lagi. Hindi naman lagi. Pero kapag nagme-makeup siya, eyeliner lagi yung nakikita ko na ginagawa niya. So, ginaya ko si mama, of course, kasi sino pa bang gagayahin ko, diba? Black eyeliner sa waterline. Ngayon, sobrang minsan na ako nag-eyeliner. Kapag nag-eyeliner man ako, hindi na black yung ginagamit ko, brown. Pero noon, hindi ako nagba-brown at all. Black talaga lagi. Tapos sa upper at saka sa lower talaga dapat meron. Noon, para sa akin, the darker, the better. Kaloka yung walang concealer sa under eyes. Pero ganito yung ginawa ko nung college. Acquaintance party, you guys.
May party ako inatenan sa makeup look na to. Tapos naalala ko pa, nung pagdating na namin sa party, proud na proud ako kasi, hey, I did my own makeup. Like, you know? So yeah, ganyan yung itsura niya. Tsaka! Kapag meron kaming mga ganap sa school, tapos walang klase, pero kailangan pa din namin pumunta kasi attendance, kaloka. Nagmamaskara ako lagi kasi kapag intramurals walang, like, dapat nandito ka 7 AM kasi walang klase, diba? Pero kailangan mo pa rin pumunta kasi nga attendance. And yung ginagamit na mascara ko noon, hindi ko na maalala kung anong pangalan niya, you guys. Nabili ko siya sa E-Mall sa Cebu. May escalator, tapos dun, pagkababa mo na escalator or pagkababa mo pataas, like, you know, sasakay ka na escalator. Pagkababa mo sa second floor, nandun yung store na yun. Hindi ko na maalala kung anong pangalan niya, pero dun ko nabili yung mascara. Sobrang gustong-gusto ko yung mascara na yun. I'm pretty sure galing siya China kasi parang churva-churva yung pangalan niya, hindi ko mabasa. Actually, nung naubos na siya, bumalik ako dun sa same tindahan na yun and wala na yung mascara na yun. Naglalagay ako upper at saka lower lashes. And meron talaga akong picture na nakita sa Facebook ko na sobrang ganda talaga ng lashes ko. And dahil yun sa mascara na yun, kaloka kasi hindi ko siya matandaan. Tapos ang mura lang noon kasi wala naman akong budget noon para bumili ng makeup. I'm pretty sure hindi siya safe gamitin pero wala akong pera eh. Wala akong budget bumili ng makeup so tag 20 lang. And then yung chakra na mukha ko. And then yung blush na in-apply ko noon is yung galing sa kit din. Yung brush na gamit ko noon, yung brush na nasa kit din na sobrang liit na meron siyang mga bristles. Wala na ako ng ganung brush. So gagamitan ko lang yung brush ko. Ito. Pero naalala ko talaga as in sobrang liit niya na brush. Siguro yun yung dahilan kung bakit tagal ko natapos kasi ang liit ng brush ko. Tapos, I don't really remember na nagli-lipstick ako noon. I don't think nagli-lipstick ako at all. Pero meron akong picture na nakita dito, graduation. Eh, merong tint ng konti yung lips ko. So, maybe I was using a lip balm na may tint. Meron akong Maybelline dito, pero I'm pretty sure hindi siya Maybelline kasi mahal yung Maybelline. Wala akong budget, diba? This one is in the shade Cherry Kiss. Pero hindi ako nagli-lipstick at all noon. Nag-start na ako mag-lipstick kasi ano na ako, nagtatrabaho na ako sa call center. So, ganito yung makeup ko nung nasa college ako. Umattend ako ng party, ganito yung mukha ko. O, diba? Hindi ko talaga bet yung eyeliner na look sa akin. Especially kapag ina-apply ko siya all the way sa inner corner. I just feel like yung mata ko nagiging weird yung shape niya. Tingnan. Kaya nga minsan lang ako nag-eyeliner ngayon. And kapag nag-eyeliner man ako sa outer corner lang. Kasi tingnan nyo, ang tsaka niya tingnan, diba? Alam ko marami magtatanong kasi kapag nakita nyo yung picture, meron akong retainers. Hindi siya braces. Retainers lang siya. Pang-design lang siya. So, yun. And ganito yung itsura ko nung college ako. But then again, most days, hindi ako nag-apply ng makeup at all. So, wala talaga siyang ganap. Let me know in the comments kung nag-makeup kayo ng college kayo or nag-makeup lang din kayo kapag may party or may event na ganap. So, yeah, let me know. I would love to know. And that's basically it for this video. Thank you so much, guys, for watching. Please do like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. And I hope to see you guys in my next one tomorrow. Do not forget, be good. Bye!